Yo! Hello guys! So Motor Wi-Fi here at nagbabalik tayo para mag-unbox ng pinadalang items sa atin ng Kobe Philippines. Thank you. Kobe Motor Care Philippines. So, ito ay i-unbox natin at kung ano mang laman ito ay ating papamigay sa December 4 sa Anda, Pangasinan. May charity event tayo doon. Ang tawag dito, maraming mga riders ang pupunta. Magbibigay tayo ng products ni Kobe sa mga mananalo sa ating pag-games. Mini games lang naman. So, buksan na natin ang ating package. So, hoop. Yung ano pala, yung barcode, makaino ko na yun. I-blur ko mamaya. Kasi baka may makitang details ni Moto Wi-Fi, syempre. Yun o. Unboxing. Blue. Bakit blue? Yun. Kalapit natin. So, next dito. Pagpasensya na madalang tayo mag-unboxing, hindi natin ito masyado. So first time natin mag-unboxing ng bigay ng sponsor natin. Thank you po Kobe Philippines. Ayan, papasalamat tayo sa binigay ng Kobe Philippines. At syempre palagi yan, kung ano yung bigay ng sponsor natin, ibigay natin sa mga supporters natin. Ayan. 4516 blue. Hindi ko na mo yung sabihin ng blue. Pipicturean din natin mamaya. Ano ba ginagawa natin? O dito na lang sa ilan. Saan ka talaga bubuksan ito? 36. Ayan, tanong ko anong naman ito. Madami-dami, di madami-dami. Time cutter. Kapit cutter ito eh. Kaya nangyarapan. Sino? Kita pa ba? Yan, kita pa naman. Yun. At ito na nga. From Kobe Philippines. Ayan. Yun no. So, 8 items yata to. Indicated dun sa parcel. So, papamigay po natin ng Kobe. Yan. Thank you, Kobe. So, Kobe tire sealant and inflator. Yan o. So, pag na-flatan kayo, may sealant na siyang kasama at inflator pa. 1 minute tire sealer and inflator, no tools, will not damage the tires and wheels. Hindi ko lang alam kung ilang tawag dito. Ilan yung kaya niyang amount. So, isa. Then, isa. Sorry. Tingnan natin maigi. Tabig pa natin yung ating camera. So, isang tire sealer with inflator. Sorry. Dalawa. Then, yung kanina, kinuha ko. Yung tire sealant. Yan o. May seal siya. Para, siyempre, magandang pagkakabigay na. Yan o. So, maganda dito. Yan. Kaya malanalo nito. Papamigay natin sa December 4 from Kobe. Helmet disinfecting foam. Yan. Sa ating mga kapwa riders, no? So, from Kobe.
Yan, mayroon pa yung ano, QR code. So, isang helmet disinfecting. So, meron din tayong, actually nagamit ko na din to eh. So, anti-rain glass spray. Nakalimutan ko lang kung ano, yung instruction paano gamitin. Anti-fog treatment, tapos yung anti-rain. Dalawa. Meron din tayong Kobe cooling and sterilizing spray. Alcohol. Not sure. Ngayon ko lang ito nakita. Bago ata. Yan. 7% alcohol. Meaning, ito yung disinfectant natin na alcohol. From Kobe. Pamigay natin din sa December 4. Yung sealant kanina. Sealant lang. Then, dalawang sealant. So, sa Sunday, December 4, papamigay natin itong ating mga nakuha from Kobe. Yan. So, we have we have Kobe tar sealer plus inflator. Then, ano pa ba yung iba? We have Kobe. Yan. Sulitin na natin kung ano yung mga pamimigay natin. So, dalawang tire sealer and inflator. So, tire sealer at inflator na siya. Dalawang Kobe tire sealer. Then, meron tayong anti-fog at anti-rain. Tingnan natin kung ano. And then, syempre pinaka dito yung ating helmet disinfecting foam. Yan. So lahat to pinadala ni Kobe Philippines. At lahat din po ito ay aking ipamimigay sa Sunday, December 4 sa Anda, Pangasinan. Hindi ko lang sure yung exact location ng event, ng charity ride namin, pero that will be on December 4, Anda, Pangasinan, 8 a.m. to 12 p.m. So kami na ako manggagaling ako ng North, which is sa Mangaldan. Yung iba ko kasama manggaling Ordaneta. Yung iba not sure kung saan ba? Tagupan siguro. Pero yun, papamigay natin tong mga to sa Anda, Pangasinan. Maraming salamat po Kobe Philippines for trusting and supporting Moto Wi-Fi. Sana po is tawag dito, maulit ito para makapagbigay tayo sa ating mga supporters. Salute po Kobe Philippines, and then thank you sa mga pupunta po sa Anda, Pangasinan. See you and goodbye. See you lang dapat.